yan. Good morning mga kabiyaya, mga kakwela. Si Tatay Salazar. Namiss niyo ba? Namiss niyo daw kayo, tay. Mahaba na yung mga ano niya. So, kailangan ng pagwapo ulit. Tayo na. Sige, tay, tara, dito tayo. Sa labas tayo. Tayo na maglakad niyan, tatay. Tingnan niyo. Dito tayo, tay. Sa labas tayo magupitan. Alright. So yun guys, tara na. Let's go. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa, pagtulong sa pamilya at matatanda. Laging masaya at laging maligaya, harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba, Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok kang dumating, laging magniningning, basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin, kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang
Mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. J. Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema. Kapag siya ang napanood, ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan. Kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si J. Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si J. Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya. At mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. J. Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago. Yun na, tayo tapos na natin si Tatay Salazar. So ngayon may isa na namang anonymous anonymous sponsor. Kasi 'di ba nabalitaan niya ngayon sa sakit ko. So sinabi niya, "Jay, alam mo, mas lalong nagti-trigger yan kapag mainit. So magtatag-araw na." No. At ayun, ni-sponsoran niya ako ng pambiling aircon. At ito nga, gagawin na natin yan. Parang ganun kuha kami si Peter yan. Yan, dito natin ilalagay ang aircon. So ito po yung aircon, no? Nasa baba. So second hand lang yung binili kong aircon. Kasi wala naman tayong kwarta. No? So ayan, ang aircon na tayo update na rin po pala dun sa pagpapa-hospital ko. So hindi na naman ako tinanggap kanina. Hindi na naman ako tinanggap kanina. Ano yan, Ton? Bumili kami dito parang kitang-kita yung kagapuhan mo. Shoutout na bagong gupit ako eh. Pogi! Mga magpipinsan. Pogi! Yung cutting disc pala. Wala, hindi naman na ano eh. Cutting disc, Tol. Yan, meron lang sabay. Meron ka doon? Ano mga naputol yun sa akin eh. Yan guys, meron daw siya sa bahay. Iba talaga kapag nangungupit pag galing sa trabaho. Sa trabaho yan guys, galing. Yan, soli mo to AJ. So yung mga pinsan ko po yung gumagawa. Si Kuya Logie, anak yan ni Tita Rosel G. Yan. Ang masun dito. Siyempre si Junior. Ayun nga pala, may channel to. Hindi, joke lang yan. Si Babaerong Vlog. Babaerong. Oh, Babaerong Vlog. Andito yun ah. Wait lang, hanapin ko nga. Nandito yung Tama yun ah. sticker niyan, hindi ko makita. So yun oh. Pagpunta nga namin hospital, di na naman ako tinanggap, kaya yun. So susunod ulit. At least nawala naman na yung may sakit niya, yung maga. Pero kailangan gusto ko talaga siya may patanggal. So yan, may aircon na tayo. So wakas makakalasap ang aking kutis ng aircon. Lalo tayo maging kamukha ni Ian Veneration nito eh. Kaya tatawa. Parang diskumpiyado ka. Ay, kumain na pala kayo dun. Nga pala, pinutusan ko pala si Johnny. Hindi ko pa pala napapakain. So yon. At tayo ay magtrabaho na. Ano yung wire na Masusunod ka agad yun pag wire na Sabahan mo ako! Sabahan mo ako! Hindi ko nga alam na sinasabi niyo eh. Kaya mo, tuturuan Ang makita ko, para sinabi ko, masakit ulo ko eh. Dito na tayo siya, puno tayo. Hindi naman tayo dito ano eh. MJ, uli na uli yung hayop na yun. Long siya, long na. Ano naman yan, yung ano ng breaker na yung pang-aircon sa... Huwag kayo mag-alala. Naka-video ka naman, Pe. Pe, huwag kang mag-alala. Dito, mapapanood yan. Nakita naman. Ano ulit bibilin mo, Tal? Electrical pala. Ano ulit bibilin mo?
Hindi, Ano? nakakasta. Ano? Sasama mo na ba to? Hindi ba, may ginagawa kami rito eh. Solo na lang. Solo lang siya. Para solo yung... Kupit. Kung mga 50 kupit niya, tag 75 pa kami. Siyempre, manghihinayang yan. Oo. Hindi 150 na sa kanya, no? Pang ilang ano na yun, ML ng data yun. Sulat bata to ah. Ayan. Meron ba sa pulunan? Laki eh. Meron ba sa pulunan? Nakakanya sa mga hardware. Oo, ganyan ito sa hardware. Para Oh. maintindihan. Sige na. Lang talaga? O, ikaw naman, kilalaya mo. Breaker. Ano kaya naman doon? Ano ba breaker? Oo nga, breaker. Eh, ba't ka nagagalit? Tara, tara. Parang breaker? Wire lang? Wire lang ng breaker? Hindi yung pinaka... Breaker mismo. Meron Box ano yung yun. saksakan yun. Asan nga? Wala naman nakalagay eh. Wala mo nakalagay. Ilagay mo. Ano? Ginagalit mo si Boss Jolly. Ito mga pinsang Oh, kong to. kanina pa oh. Kapit niya yung maliit na papel. Hindi, alam ko na yan. Tinapon. Pagdating doon, ano ba yung bibili natin? Kaulo. Didos ba yun? Didos. 2x2. Ay, lako. Hindi mo nagbigay si Kuya na ano eh. So yun, syempre, kapag tumutulong ka sa ibang tao, kailangan mo na inspirasyon, di ba? So ako naman, may inspirasyon na ako. Syempre, magulang ko, yan, pamilya ko, at syempre yung girlfriend ko. So, tingnan natin dito siya sa taas. Sabi niya kasi, sabi niya, ilang taon na akong hindi nakakain takoyaki. Taon ba? Buwan. So ngayon, bigay natin. No. Parang diba? Yung takoyaki mo. Hinaan niyo yung sounds. Hindi ka ng takoyaki, tapos sabay may paganyan-ganyan. Oo nga, oh. Pain kita eh. Umayos ka na nga. Wag galit pa. Ikaw lang galit ka pa. Ah. Umayos ka na nga. Ayaw mo talaga magpakita sa video? Ha? Parang diba ang mabagas ka na nga dito. Ano mo sabi mo si Shopee? Ano ng takoyaki, galit pa? Siyempre, masama mag-video. Ha? Sige nga. Oh, tingnan ba, tingnan. Sige dun, Mali. Pahinaan nga sa'yo. Patikin. Muna mo na yan. Patikim. Patikim ng takoyaki. Oh my God. Oh, sarap. Wow! Ah! Ano ba? Batingin. Asa na? Nawala. Ano yung comment? Ano yung comment? Ano yung sabi? Walang ano daw? Walang pinagkaiba. Walang kaiba. Ayun ah, wala pa santa. Ayun, grabe ba? Sa totoo lang. So yun guys. Hindi na kinakaya. Sa tingin, konti na lang oh. You know. Ah, ganun. Konti na lang. Pabubutasan na para Ayun, lumigot na si Tape. Mapakalupit talaga. Bobo nung Sa bigay totoo. sa akin niya na, ba't pa hindi pantry height niya? Ha? Hindi, binaliktad namin yan. Bobo ka na, pa-stroke. Alala raw. Kaya talaga yung TV. Abot yung bumili. Grabe ba? Sa totoo lang. Yabi, nakita mo na yung tinag ko sa'yo. Tingnan mo sa cellphone mo. Tinag ko sa'yo. Relax ko. Yun oh. Konti na lang oh. Hoy, dinadagan-dagan na ni aircon. Brand new yan. Brand new bili namin yan. Ayun o. Brand new. Ayun sa bote. Diba? Yun oh, thank you po. Sa nag-sponsor. Ano yung sponsor from? UAE. Biglang nawala dito eh, no? Wala eh. Sino? Ay, bagong ko. Break time yan. Nagkakapi nga tayo nun eh. Break time ba yun? Break time yun, nagkakapi tayo nun. Alaw na tanghali. Hindi nga kami nagkapi eh. Magkano nakupit? Magkano sokling sa'yo? Ano lang ata, 500 lang nagastos eh. Wala, parang 200 nga lang ata sukli eh. Tinan mo, kupit ng 300, tag 150 pa sila. Sa 1,000. Grabe ba, diba? Grabe ba? Sabi eh.
Ay, lako. Kagrabe ba? May 100 pa yan. So, yan na yung wire, oh. Oops, mamaya natin pakitain yung ano. May 100 pang cover. Kasi 50 pang pagupit niya eh. Naagaw na to ah. So, yun. At gabi na. Oo, at nakita niyo naman bago ligo pa. So, eto na. Eto na yung aircon. Yan, okay na siya. Tignan nyo, medyo may kalat lang ng konti. Tapos, ayan. Wala pa tayong pang pa-division. Kaya ganyan lang muna. So, ayan yung isa. Nakahiga. So, yun, thank you talaga doon, no, sa nag-sponsor nito. Grabe. Sabi niya sa akin, ikwento ko lang, no, sabi niya. Jay, may mga second hand ba dyan na nagkakahalaga ng mga 10,000 na aircon? Sabi ko, meron naman po. Mami, sabi ko sa kanya, meron. Sabi, hanap ka. Bigyan kita ang ganyan, sabi niya. Para kahit paano, pag galing kayo sa charity, pag gusto mo magpahinga, makakapagpahinga ka ng maayos kasi napapansin niya daw yung dito ko. Sobrang lalim na daw. So, sa totoo nga po, hindi kami nakakatulog dito ng maayos talaga. Sobrang init, no? So, ngayon, medyo naging mas presko yung aming pakiramdam dahil nga po dito sa blessing na naman na dumating. Tsaka thank you po talaga. So ayaw niya kasi talaga magpabanggit ng kanyang pangalan. No, thank you talaga, Mami. Kung ingat kayo palagi at sana bigyan pa kayo ng mahabang buhay ni God at blessing din. No? So yun, thank you talaga. At salamat din syempre sa mga patuloy na sumusuporta sa akin. Yan sa Team Bubuli, Team Butete, Team Biyaya, yan, mga sponsor, supporter ng mga grupo na yan. Yan sa Team Butete, ila Mami Sharma, Mami Leticia, Mami Marlene, Mami Charlene, Mami Raijo, Mami Daisy, Mami Abing, Mami Miho, yan, Mami Ruby. Yan, kaya thank you po talaga sa inyo, no. Yan, siyempre sa mga tropa ko din, sa mga kagrupo ko sa Team Butete. Si Edison, road to 100k na. So, yan, kala Tol Sardinas, Calso, kala JP Bentong, kala Burlasoy. Yan, thank you talaga sa suporta nyo, no. So, yun, talagang grabe yung biyayang or talagang grabe yung suporta na binibigay niyo sa akin, sa amin, sa tayo, syempre susuportahan tayo na tayo mga team, no? At ayun, abot po dun sa operasyon, no? Abot naman po dun sa operasyon ay nga po another naman, nakansila na naman po, no, kansila ang ating pagpapa-opera. So sa mga ganun, di naman natin pwedeng ipilit yun kasi siyempre kailangan naman na ipahiwa ko lang to, no. Baka iba yung mahiwa, imbis na yung bukol yung mahiwa, baka po yung jingle bells ko ang mahiwa. Mahirap na. Bigla ako natawa. Baka kasi yung imbis na po yung bukol, yung mahiwa, yung jingle bells ko po, no? Kawawa naman po, wag naman. So yun, thank you talaga, grabe, sobrang saya ko kasi sa tanang buhay namin, no, ito lang may share ko lang, no, sa tanang buhay namin ng mga Guevara family, kami, lalo ako sa magulang ko, kaming magkakapatid, first time mo namin magka-aircon, no. Kaya ang sarap lang sa pakiramdam na makakatulog ka ng mahimbing, hindi mainit, ito na nga lang talaga, yan, pinturahan. So, inupahan lang kasi namin to. Pag pinaganda ko ng pinaganda to, baka bigla naman kami palisin, sayang, di ba? So, yun, soon sana makapag-ipon pa tayo at makaano tayo ng sarili nating bahay. Kasi hirap din talaga mangupahan, sa totoo lang talaga, no? Awa naman ng Diyos, hindi tayo pinapabayaan, tuloy yung blessing. At ayun, thank you. Yan, siyempre sa Team Biyaya sponsors, kila Mami Nine, Mami Nita, Mami Amelia, Mami Rafael, Mami Dipi,
Mami D, yan, kay Mami Rena Baher, sa dalawa, sa mga ate ko dyan, yan, kala Ate Para, Ate Loy, yan, diba? Tinggi-tinggi talaga sa support ng ano nyo. Kay Mami Norma, yan, hindi ko na kayo maisa-isa at hindi ko pa natatapos yung listahan ko. Kada video shoutout ko lahat para walang tampuhan, no? Kasi makakalimutin talaga din ako. Yan, syempre sa Team Bubuli, no? Yan, kaila Mama Saibe, Mami Lover, Ate GD, Ate Jen, yan, kaila Ate Lorna, syempre si Casey, Sir June, Three Idiots, Batusay, Jums, and Tito Oslek Ibarra, yan, Ate Amor Power, Ate Amor, magpagaling ka. At sino pa ba? Ang dami kasi. Hindi ko kaya pagsabay-sabayin sa utak ko, no? Pero yun talaga, kalahati Hinaurhe. Yan, kalahati Needs. Yan. Thank you po talaga sa kay Ate Marie Lourdes. Yan. Isang lagi kong pinagtatanungan ng kung paano yung lutuin na gustong lutuin. Diyan ako nagtatanong sa kanya. Thank you. At magpagaling ka din Ate Marie Lourdes Manakwila. At alam mo, sa ate, isa sa mga legendary supporter ko yan. At ayun, yan, sila sila Mamita, yan, Mami Linda, Mamu, yan, mega love shoutout sa inyo. Wala, Ate Grace, yan, ingat-ingat kayo palagi, no? Yan sa lahat ng yan sa Team Amazona din, mega love shoutout din sa inyo, yung mga sumusupport sa akin yan sa Team Amazona, Ate Trixie Joy, yan, syempre Ate Duki Yuki, dami, oh. So, yan kalati Gladys Tarosa, yan, mega love shoutout. Ingat kayo palagi, and salamat sa walang umpay na suporta nyo talaga. At sana tuloy-tuloy, huwag kayong manawa, no? So, alam nyo naman kung saan napupunta yung ating pera dito sa YouTube. Ipon-ipon lang, tas charity ulit. Hindi naman kalakihan talaga dito pero malay nyo, balang araw, di ba? Mag 100 views din ako kada upload. Yan naman panahon. Panahon lang yan. So, yun. Ingat kayo palagi and don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. At pakisuportahan yung mga kaibigan ko na nandiyan sa description ng kanilang mga link ng kanilang channel. Yan. Thank you and bye-bye. Bye-bye. Mahal, bye-bye ka na. Bye-bye. Ang taray Patalikod Bye-bye. Yeah, bye-bye. Ingat kayo. Bye-bye. Love you all.